Malamig ba, boss? Boss, tanong lang, boss, malamig ba ngayon? Yes, malamig dito ngayon sa Isabela, guys. So, boss, tanong lang, boss, malamig ba dito? Ang background namin ngayon na victory live sa Tumawini. Salamat, boss, salamat, boss. Galing namin sa Manila. Yeah. Boss, salamat, boss. Yeah. Boss, malamig ba ngayon, boss, sa Isabela, boss? Malamig ba sa Isabela, boss? Sobra. Giniginaw yung betlog ko. Boss, masarap ba yung Paris dito, boss? Yes, boss. Masarap po, boss. Ano masasabi mo sa Paris na, ano, boss? Good quality naman, boss. Good quality yung Paris nila. Paano naman yung lugaw nila, boss? Ha? Paano yung lugaw nila? Goto, boss. Ang salap. Ang salap. Ang salap. Yeah. Shit. $11.43 guys. Ayan. Goto ba? Goto. Sama. Naglumiis ba? Hello guys. Ang lamig ba? Ang lamig. Ayan. Maggugoto lang kami guys. 11:43 PM. Punta kami ng Tumawini. Ayan. Ayan tayo. Dalawa. Sensewal ba? Sensewal? Awan na makita. Patayin mo yung hazard ko. Masakit sa mata. Gagi. Hi guys! So ngayon ay anong oras na? Okay guys! 11:35! Pupunta kami sa Tumawini! Yan! Tay. Tika na ni boss. Saan? Toy. Yan, libre na din Jollibee yan. Boss, libre na ng Jollibee, boss! Akasya meat pa pala nyo yan. Jollibee! Akasya. Akasya! Luwas na niya Akasya. Umega may lang ng tabak. Akasya. Apada Akasya. Umega yung kwartada. Sila da. Santay is Uy, itikin na yung tatlo ko. May salang table tayo. Bet ka na ngayon Pares wala ka ng tanong. Ay, hindi. Kanya, crispy Pares. Tapos ni DN, beef. Beef Pares ka na ni DN. Oh, Jima, tama guys! Ano kayong boss? Hello guys. Good morning. Good morning. Good morning guys. Hey guys. Saan? Inang binulog mo pa ito jacket ko. Tumawini ngayon. What time is it? 11, 12, 10. 12 to. Bakit naka-7? Lugaw na 50. Hey guys, dito kami sa Tumawini. Pumunta kami sa Akasya. Pero naka-close yung bilihan. Close yung bili. 12:02. Hindi naka-close yung bilihan, boy. Pakiwa. Wala talaga tayong money. Harus bagaimana lagi mencuri berami. Scarflet. Ay. Yung pares natin na overload. Ay, pares si kagayang pares. Ay, may kanin pag may pares. Siyempre, alangan po Lods. pares. Lods. Kami yung lugaw. Lods. Anong pangalan? Bagay. Pares So overload. yan, mag-like ka nga ate sa vlog namin. So, follow mo lang kay Roland page. Roland Aglos. Yan eh. Siya to. Scarflet. 'Yun, pakita mo yung mga servings niya. Yan, pakita mo yung mga servings niya. Scarflet. 'Yun, pakita mo yung mga servings niya. Yan, pakita mo yung mga servings niya. Scarflet. 'Yun, 'yun, pakita mo yung mga servings niya.
Paano lang saan may masarap ay dapat pinupuntahan. Dito lang sa dito lang sa Western Union. Tapat ng 7-Eleven. Vloggers, yeah! Say hi! Oh, vlog. Vlog later to. May popost sa FB. Pero sa kahit sa vlog. Yan. Sa tapat ng 7-Eleven. Yan si ate yung gusto mo eh. Sir, binagdango. Sa amin. Box ko ng bet. Yan naman post. Dumakat ni Justin na si Dane na ka na ako, tinalugaw. Table sana. Lugaw with rice. Kanya nga may masarap, ay dapat pinupuntahan. Kaya nga, napadaan kami dito sa Pumili. Saan malapit sa Western Union, ang tapat ng 7-Eleven. Nag-open sila ng 7-Eleven 8 p.m. hanggang 3 a.m. Naan naman nagsisa ko dyan. Hey guys, kain tayo ng lugaw. Beef. Crispy na to. Wow. Deta ka na eh, deta. Adi chilo el boy. Picture tagiyo ko na talaga pili oil na diya. Oh, ayan. Bawang na. May kalamansi kaya. Anong oras na? Dito na 12 a.m. Bigyan ako lang. 12:30 na. 12:30 a.m. na guys. Nasa Tumawini kami. Papares. True. Mga yan. Mga Ito yung bunker namin. Bunker. Chili ulo ko. Wow! Tikman natin yung pares nila crispy na. Vlogger ba? Tapos na kami kumain guys. Ano? Busog kami ko naman. Hi guys. Manila. Lodi. Kopit maning kayo. Lodi. Hi guys, andito kami sa Tumawini. At babalik kami sa Albano. Buyan di YouTube sa Sakay na guys, walang kargang victory liner. Diyan mo nagda. Oh kuya, ano ko na. Paulino Andres ang kauna-unahang demonyo sa Isabela. Bo, may ihi, umiihi sila boss. Ay, sar ba? Yun yung boss. Malamig ba boss? Boss, tanong lang boss, malamig ba ngayon? Yes, malamig dito ngayon sa Isabela guys. So, Boss, tanong lang boss, malamig ba dito? Ang background namin ngayon na victory live. Tumawini. Tumawini. Salamat boss. Galing namin sa Manila. Yeah. Boss, salamat boss. Yan. Boss, malamig ba ngayon boss sa Isabela boss? Malamig ba sa Isabela boss? Sobra. Giniginaw yung betlog ko. Boss, malamig ba dito sa Isabela? Yes boss, 100%. So yun ako guys. Yan o. Uy. Sis. Hi kate. May pupusto. Yan. So yung pan namin ngayon, magbabayad ng GCash o. So GCash o. Sana all GCash pa yung pagbayad. Tagi na. Use. Uy, yes. Boss, malamig talaga dito sa Isabela boss, kaya magpares tayo boss.
Kaya pumunta kami ngayon dito sa Western Union naman dito. Ang tawa lang oh. Hoy, naka-jeep na yung pinjuli mo. Ate, okay na. Yan. So, ganito po sila mag-serve dito sa Paris. Boss, masarap ba yung Paris dito, boss? Yes, boss. Masarap po, boss. Anong masasabi mo sa Paris na ano, boss? Good quality naman, Good boss. quality yung Paris nila. Quality Paano naman yung lugaw nila, boss? Ha? Paano yung lugaw nila? Goto, boss. Ang salap. Ang salap, ang chalap-chalap. Yeah. Shit. Let's go. Enemy kid. Mga baliw. 12:32. So already 12:32. 12:32 na kami pala tumawiling. Like pa sa it is on. Ha? It is on. Oh, it is. Yes, on. Ang cigarette it is. May tinatago to.